Guys, gabi na, mga 10:30 na siguro ng gabi, and pasensya na kayo kung mahina yung boses ko. Andun si Ali sa labas and may naisip lang akong gawing prank. Though itong prank na to, matagal na to, pero kanina kasi nung nanonood ako ng YouTube, may nakita akong ganitong prank and gusto kong i-prank si Ali. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Yung prank na cracking neck prank ba yun? So, andun siya sa sala, nagsi-cellphone, and yun nga, naisip ko nga na i-prank siya kasi wala lang. Wala akong mai-video. So, tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Ali, kali ka? Asan? Mafi Adam. Come. Okay, clean yan lang. Asan sa mga damayhan? Ginagawa mo. Mama, I want to zoe. Pink. I want to zoe Para na. من واحد بس. أنا كنت عايز عشان ماما في بين سوي كده اوت وين يلا اوت في بين وين 1 سوي كده 2 3 ليه كده again Ginagawa mo. Again, 1, 2, 3. Sabi kita. 1, 2, 3. Oh! Penali! Ano mo? أنا مش عارف Lifi kita. What? What is this? What is this? It's mga aroma. It's mga aroma. Ayan guys, so na-prank ba natin? Parang wala namang reaction si Ali. May reaction lang siya nung nakita na niya yung camera. Ali, it's a prank! Guys nga pala, yung wait, yung ipin ni, wait Ali! Yung ipin ni Ali na wala na, oh. Siyang nagtanggal. Di ba meron tong yung parang sabi ko sa inyo, may problem yung ipin niya dito, na para siyang Ginagawa pangil. mo. Tinanggal niya, siya mismo yung nagtanggal kagabi. Sabi niya lang sa akin, Mama, siles nan. Yalla. Bye-bye na ikaw. Oh. And guys, so ikakat na namin ang video natin for today. I hope you enjoy watching. Let me know guys kung meron pa kayong ibang suggestion. Okay guys, so I hope na nag-enjoy kayo sa panonood. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share this video. I'll see you on my next one. Bye-bye! Bye-bye! Close na! Close na! Kulit mo! Kita!
Bye.